Welcome ho ulit sa X to the L XL Vlogs. Ngayon gusto ko lang i-showcase sa inyo yung differences na itong dalawa. Pareho lang naman ang estilo ng kayarian ng balisong, which is pen balisong. Kaisa-isang gumawa nito ang sabi-sabi si Tatay Kaboy, yung mga kamag-anak niya at yung mga kasama niyang yumayari nito nangamatay na, siya na lang natira. Basically Almazan, pangalang Almazan. Pag sinabing Almazan, sila lamang yumarin to, wala nang iba. So kilala sila rito sa paggawa ng pen balisong. At saka ang pen balisong nag-originate sa Pilipinas lang, wala nang ibang gumawa niya, walang ibang nangahas na gumawa ng ganyan, sila lang. So explain ko sa inyo yung differences na itong dalawang pen balisong, okay? So ano nga ho ba ang differences na itong dalawa? So kung umpisahan po natin dito sa medyo madilim na, madungis na, at saka nagpatina na, nag-develop na ng patina, kasi itong materials na itong mga to is all brass materials, no? So liban dun yung copper lang, yung pins, pero lahat gold brass lahat. So umpisahan natin dito, yun nga, sasabi ko lang, umitim na siya dahil sa kalumaan, siguro nakailang milyong himas na to. Dahil nga siguro hindi ko alam ang origin ng Cowboys Balisong. Yung mga kamag-anakan niya noon, mga nabubuhay pa. Meron kasi akong nakita dati, kasi hindi mo historian, hindi ako balisong historian. Meron noon, ang batayan ko lang lagi sa internet, kasi ako hindi naman ako ganun katanda, so inabot ko talaga impormasyon through internet lang. Tsaka hindi naman ako tubong taal, hindi ako Batanggenyo. Para sa inyong kaalaman, ako Bisampangan. Nanay ko Waray, tapos yung tatay ko Kapampangan, pero dito na ako sa Maynila tumubo at lumaki. So yun nga itong hawak-hawak ko po, nabili ko sa antique shop. Kung babalik ko tayo sa sinasabi kong batayan ko ng internet, kasi hindi ko itong nalalayo doon sa itsura ng mga nakita ko sa Google. Sabi doon sa Google, ito daw itong mga kayarian daw na to nung post-war pa siguro. Hindi pre-war, post-war siguro, after the war. Tsaka sila yumari ng gato. Magbuhat ng basta nag-colonize na tayo ng Amerika, no? So doon na nga rin naging fanatic yung mga American sa balisong. So isa ewan ko lang kung totoo itong impormasyon na binibitawan ko, may magdunong-dunungan. Hindi ko alam kung doon nag-umpisa sila mag-come up ng different design sa mga bagong ideas. Dahil nga siguro yun yung talagang kaputukan ng balisong yun. So siyempre kung yung may isipan mo malupit, di ba? Guys, typical balisong, menacing looking balisong, yung typical balisong. Isa na rin to pang kung gusto mo na medyo discreet ka lang, disguise pen balisong tawag ko dito. Yung sarabit mo lang sa bulto ng polo mo, mga ganun. So yun yung tingin ko doon. So hindi ko alam kung ito yung nangyayari para mapaglaban sa data, laban sa mga dayuhan. Kasi nung mga unang video ko sa mga ginawa kong vlog noon, yun ang sabi ko nangyayari ito para sa pakikipagdigmaan. Pero hindi ko nga alam, mahirap na magbigay na fact na hindi wala namang konkretong katotohanan, konkretong impormasyon. So yun nga, medyo nalalayo na tayo para matapos na. Ito ay una ko nabili, obviously, bago itong isa. Nabili ko to sa isang antique shop. Magiging maramot na ako, pero basta sa antique shop ko siya nabili. Tapos bubuksan natin, umpisa natin buklatin ito. May kanipisan ho siya. Nabili ko to doon. Ang mga kalakip nito yung yun nga, yung madalas nakikita na pinapost dito, mga kaibigan nating vloggers din. Yung mga bolsters nila, yung aluminum pa, no? Kasi yung bahay naman, kabaliktaran yung bahay naman, brass. Ngayon, baliktad na ang bahay ngayon, made out of tin can ngayon, aluminum. Tapos yung brass naman yung bolster, baliktad niya. So yun, siguro. Manipis siya. Siguro mga ilang millimeter lang to, siguro mga 10 millimeter lang siya. Itong bukasan, tapos itong hindi ko alam, baka 7mm nga lang to, sobrang nipis nito. Yung may daliri ko kumpara din sa talim na ito, napakanipis. Ang style ng talim niya, ibuyod. Yung mga luma talaga, yung mga medyo kuba pa nga yung ibuyod nito. Kung muna tayo dito, nakikita niyo ito. Compare kayo, pagtatapi ko siya, sasara ko ulit itong isa. Una, sasara ko ulit.
Kung ipagko-compare mo yung ano niya, yung diameter niya, mas mataba itong ano, ano ba? Mas mataba po itong nasa kanan, yung medyo manilaw-nilaw yung bago pa. Kumpara dito sa nauna. Ang tingin niya, yung tabing-tabi yan. Mas mataba to. Ito bagong gawa ni Tatay Kaboy ko, order ko lang ito eh. Ayan. Kasi ito yung luma, yung nabili ko sa ano, antique shop. Sabi ko kasi kabilin ako kay tatay nun. Tayo gawa mga ano, pakisuyo nga ako, pakigawa naman, pakipagpanday naman po ako ng balisong na yung pinagmamalaki niya na ano, yung kilala, yung 10 balisong na medyo may katabaan para medyo matibay, hindi nababali. So yun, kita nyo na yung comparison niya, yun yung basically differences niya. Tapos ang talim naman ito, pareho lang din. Kasi gusto kong i-replicate nga itong isa yung debut din siya na medyo kuba. Hindi ko na sinabing di kuba pero alam ni tatay. Ganyan ang style yung gumawa ni tatay kami. Ganyan di kuba rin. So ganyan po. Ganyan. Teka, i-bring ko yung angulo. So yan, pagtatabi ko ilalapit ko sa camera. Nakita niyo yung difference, di ba? Ano yung mas malapit itong nasa kanan, itong manilaw-nilaw pa, bago pa. Ang tansya ko nga dito, siguro nga nasa 10mm ng lapad na ito. Ito tingin ko nasa 7mm lang. Yung lapad Yung haba na ito nasa siguro 20 cm, mga ganun. Kasi yung patid niya, Gis tsaka Gis. So yun ayun basically yung differences na itong dalawa. So pinost ko lang ako kasi nakailang beses na akong naghahanap nito. Gusto ko lamang i-showcase dahil ako'y masaya dahil nakakuha pa ako ng mas bago. At saka ito pa pala, one last thing, ang differences pala na itong dalawa is yung tenga, yung sukbitan niya, yung kalawit para isampay dun sa polo natin, ganyan. Yung kung nakaka-focus nakapo-focus na. Kasi nabali na ako, obviously, siyempre. Sabi nga sa inyo kanina, ilang himas na to. Itong isa. Kumpara dito to, last 3 weeks lang dumating to, o last 4 weeks. Ito, hindi ko alam kung ilang dekada na to. So anyway, yun lang ayoko na sa oras nila. Sana mag-subscribe po kayo sa akin. Kahit medyo paminsan paunti-unti yung mga post natin, ganun. Sana may natutunan kayo, na-excite kayo, masaya kayo sa mga napopost dito, ma-inspire din kayo na magkaroon din ng mga kanya-kanyang collection ng balso, para yung talaga mga mahihilig sa balso. So kung makakuha kayo ng mga tips yan. Maraming salamat po, at saka sa susunod na lang uli, asahan nyo meron pa, subscribe po kayo. Salamat na rin agad kung sakasakali. Hanggang dito na lang po muna, mabuhay po kayo lahat.